Wala mo mo kitanaw good. Mo lagi nang ginasnab ko ba? Ako ginapansin. Wow. Pila na to kaminsyon? 3 kaminsyon isa katag. Gidelete na lang ako tanon. Ay, gidilit. Dahil mo rin di makita. Wala na. Buntag to tanan. Nga pagkagabi, pag uli na ako, di pang delete na ako. Hindi tanong. Kuan mo, sabot. Ang i-block din. I-block. I-block din ito. Okay. Yo, what's up? Kumusta sa inyong mga silingan? Ani aday mi kay maghimo mi og make-up balak challenge. Oh, charot. So, naalay mi diri sa balay na, balay. Basta nasa ice. Okay, let's go. Let's start. And natay asa ang makeup? Ang gamiton na makeup kay sponsored by Passion Color Bar. Passion. Og Foundation de Amor. Okay, sugod ta. Kuan kini sa mga mo. Saglit. Dali mo. Ano? Mana? Mawala ba? Mamaya ko na. Dili. Ay, di mo ipit. Dapat harina. Hindi ko siya po. Dili. Pagawalin mo. Okay. Kinasan. Pan. Foundation tapos pulbon. Go. Ayan. Basta. Ang tao. Bukan na. Napakaon ang condition sa ko. Bukan na. So, wala pa taka 10%, no? Smuta. Yate. Hindi tayo muta. Daman. Tanggal na eh. Wala, pala yan. Ano mo reklamo yan? Legal na yun. Bukod balak na. Sige, reklamo. Hindi ko magtanong. Buwak siguro ko. Tanaw mo na ako. Kasi uwi. Dibuwang anak mo. Happy ka tayo mong bulok. Pinabalak, pabulok. Makeup artist yung gilid mo. Makeup na nila. Ay, pag nalita ko, masulod. Itang mata na. Kasi yung mat. Ay daw. No. Oh, matuloy ko. Dumagat ko. Kumat lang ko. Itry kaya di ba puti mo kay siya? Kumat lang ko. Pintura. Pintura na tinunga mo. Davis. Davis. Lis. Tigtid na rin. Tanaw. Mga taon na. Dili, una na ako kuan. Parang hindi naman kay ako na mag-makeup sa ko sarili. Ay, pilami ng makeup artist ako. Ikaw, lamig ka? Diba? Huwag mo kay lamig. Oh! Iris mo yun, no? Sige mo, reklamo. Ay, wala din. Kung magtanong, di ka sa kuha. Ayun na. Mukhang bulok. Kaya, like, close na. Pwede na ko nakaon. Nangangalap ko. Naram sa mukha ko. Dapat puti. Brown mo, good niyo. Okay na na, oy. Hindi ako nang mga, oh. Ito na. Ito na, makeup. Kumata na. Ito yung pulbos. Mungad. Oh, mungad. Oh. Ayun. Ayun, hinga. Patay, mo dito ang ginawa. Dungan na ako. Yung kaiba. Ikaw ang ilubong rin. Bukan yung budget. May pagpulbos na wala yung foundation. Yan, ikaw rin yung kondisyon mo. Wow! Surprise! Isa pa. Kapit na. Ah! Murag balak na adik. Murag kayong mata. Parang ilisan natin yung kilay. Hindi yun. May kilay ba si balak? Wala, uy. Tanaw daw ko sa picture eh. Naman sa mga picture. Tutok ko nimo. Siya ito pa nagibutang. Wait lang. Sumsikman ka. Ayan, okay na. Ano istorya lagi? Oh, lagi. Yo! Ano yan ba? Isang istorya ba? Maglagot ko siya. Uy. Buwang ko. Buang dito. Ay, kahit saradong mata ba? Usod lang pulbos eh, bugo. Hindi na kami ko. Ginabugo-bugo na kami. Tignan. Ay, dapat may gusto ko na. Wala ka? Saan mo lang makeup artist eh, kulang-kulang. Tag-iya. Murag adik. Ito
Ikaw adik. Adik. Next. Dapat uling para one time. Huwag ka man dyan. Diba mata naman din black. Tapos sa lips. Higda-higda mo na. Buwang ka. Buwan mo dito. Medyo pa tayo na ito. Pwede mo i-adjust mo ang camera? Ay, no. Tapundo lang nga. Hindi na. Ano, Gina? Nabugbog. Ang tulikulatan. Nabugbog. Berna. Tingnan mo ito. Ano na siya? Balta ka itong kwan. Bala. Yung bulok. Masali. Lagi mo, nag-grape ako maba. Na magbag. Berna. Hindi na nakakwan tayo. Hindi na balak. Palit dito uling. Yan yung mga. Aptang taugmay. Nasi magpapalit sa uling na na. Ayaw uling na. Di ba? Useless. Ano si Balak mo? Pwede man. Berna. Ay, si itong bugbog. May budget. Kalit-kalit, magod ka naging good. May ka pa na ng takabi. Ayaw. Patay na na. May ka pa na ng taka. Hindi mo lang nagbugbog Berna. Bulbogan na ako na. Dili ba klaro? Doon. Tapos pag black. Oo, uling. Ay, bobo. Wala mo kita na good. Mo lagi nang ginasnab ko ba? Ako ginapansin. Wow. Pila na to kaminsyon? 3 kaminsyon, isa katag. Gidelete na lang ako tanon. Ay, gidilit. Dahil mo rin di makita. Wala na. Buntag to tanan. Nga pagkagabi, pag uli na ako, di pang delete na ako. Hindi tanong. Kuan mo, sabot. Nag-i-block din. I-block. I-block din ito. Sabi? Ano yung make-up ba? Hindi ko bahit ng away. Wow! Make-up ako ba? Kaya natin challenge sa kaulat. So, Ah. Di ba maklaro yung mata? Yung mo... kadako ang mata na ko. Ah. Kita na. Nay, kuan. Lipstick. Napula. Halip ka na lang. Tuloy! Okay. Lanay balak. Balak ko ba? Sasunod na lang na halak. Tubo itong balak niya. Walang bulok. Napugas na natin. Napugas ka. Make-up mo pa? Dili man. Naluyin ako ba kayo? Layan na kayo ko. Expectation sa reality. Mulo mo. Look at your lips. Close enough. Ito. Ito mo. Wait lang. Pag-cute ko nila. Ayun. Sige ha. May pakyat ha. Ngad. Close lagi. Ganun i-open. Bay na. Ben. Hindi naman pakyat. Dili mo pag-cute ha? Okay. Hindi kiss-kiss. Ano yung mag... So, atong balak, no? Ngayon mong bulok. Ano pakyat. Hindi man pantay mo mata. Tiwi. Ay. Ay, ito yung dala ko. Ay, shadow mo. Wala kang burikat na natin. Ay, magbag-pen na. Charge mo! Okay na, narig balak. Ay, ito si balak. Dapat may bag. First na itong makeup challenge. First attempt sa balak makeup challenge. Munta kag Barbie doll. May mga tag ko lang eh. Conjuring. Takpan na lang na eh. Huwag sa kabi. Katawa mo yun. Look ka, look, look. Okay. Wow. Ikaw pa rin pala. Hadlok ko. Ulol, ilong. Nawala ang gasolina. Darama mo ang ramdam. Tingog na mo. Huwag pakyot. Pangit tingin sa pa. Bugoog mo, uy. Ibang sa kuha ba? Asa din mo ulit mo. Ew. Dapat ha, kita ka sa timer ko. Sabi na pwede. Chip ko eh. Dali. Pwede na sa pina. Butangan ka kag. Nung slide. Kailangan ko nose na. Dili mo. Katama ko, kailangan. Yes,
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hindi, kailangan ng basta. Okay. Lapat. Sanay ko lang. Yeah! Yeah! Kain. Bigyan mo kaya bulo. Banta na rin yung pan. Dugo-dugo. Langkat ng mga ulo eh. Sumbi naman eh. Kunwari lang ha. Halo ka ko. Ay, hindi ka naman dito ka sa mga yan. So, ang sabi ko, kung mga silingan, ano na. Hindi na ulit. Mga silingan, tali ko din sa tubangan. Kaya make-up challenge na. Oh, silingan! Yun na. Ito silingan, uy! Ikaw ba lang siya mong susunod? Hey, mga bens. Wala. Kaya nga, bes. Nandok-andok din ang pagmagawa mo. Ito ko. Tinod. Oo, din. Hi mga Jai! Mag-makeup tutorial tayo ngayon. Nandok ba rin, no? Dili mag-artist. Puro mag-iubog. Unsa di ay? Patami. Dili ko malulaw. Hi Jai. Sige na, ulit. Ngano mo? Hi, bro. Hi, bye. Dalat langgot mo matunon. Ulit. Oh, hi. Ulit. Grabing pugos na yun, diba? Child abuse hobby. Pagod mo. Yun na, ano? Unsa ko? Hi mga Jai! Mag-makeup tutorial tayo ngayon. Okay. Pwede na ka magsuko, love. Ay, butok. Kita lang. Suko daw. May isang batang malaki. Bata ka. Matanda. Sige. Ginagaw na. Maganda ako. Zung. B. Hindi yung karoon. Dili ba? Di ba nag-zoom ka? O, B. Yo, what's up sa inyo mga silingan? Ako man na itong make-up balak. So, magsuot at costume. Balak. Ngayon mong bulok. Bugo. Ngayon mong bubo Berna. Let's go. Salamin. Dalawa. Record mo na. Di man ko video. Yo, what's up sa inyo mga silingan? Nahuman na itong video make-up tutorial para kay Balak make-up Balak challenge. Sorry. Joke! Hey! Dili. Na. Wow! Hey! Yan, dapat ako lang. Kaya nga. Okay, fine na. What's up sa inyo mga silingan? Nahuman na itong make-up Balak make-up challenge. Sa man yun. Oh, gato, palpak na itong make-up artist. Ikaw blong make-up, hindi mo bulok. Kulang magpunta sa gamit, good. Dapat ikaw mag-provide. Hawa dre. Ano nakahawa? Oo man. So, ayaw mo kalimot sa subscribe. Nasa ubos. Pareha na itong make-up balak challenge sunod eh. Yung mga nagbubugger ng mga matog. So, pinajamil. So, yun mga Kaigan. kaigan. Takpan mo na, babe. Dapat 11 isa. kamot 11. Okay, takpan mo na. Binoy 6 mo na. Tapos itong lahat. At, ano na, babe? Takpan na natin, babe. Isa, dalawa, tatlo. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 11. Takip.